Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon! Ang buhok ni ma'am is ganito, oh. Tingnan niyo sa ilalim, di ba may nakatubo ng mga buhok. Medyo hindi mataas, pero bago lang ito nakariban si ma'am. Almost 2 months o 3 months itong buhok ni ma'am, pero ipariban yung ulit yung sa roots niya para mawala yung wave, para ang buhok niya para mabuhay na talaga. Kulang pa to sa riban kasi pag Schwarzkopf product ka, pwede ka magpariban kahit 2 buwan, 3 buwan, basta marunong lang yung magtrabaho. Maganda yung buhok, hindi yan masisira, depende sa magawa. Nilagyan ko ng rebonding ang buhok ni ma'am, dito lang yung nakatubo. Ito, di ba, nakita niyo may nakalagay, treatment sa buhok para hindi masira. Habang naglagay ka ng gamot na straight therapy na rebonding, dapat alam mo kung paano to iriban kasi roots lang ang giriban ni ma'am. Almost 2 months to nakariban si ma'am, ngayon iriban naman ulit para mawala yung mga niya, parang nag-wave dito sa roots niya. Diba? Ganun ang magriban ng buhok. Ano sa tingin niyo sa buhok ni ma'am? Ayan ang buhok ni ma'am. Oh. Galing yan na nilagyan ng rebonding dito lang. Pero kanina yung nakita niyo dito, treatment. Anong nakita niyo? Di ba? Hindi siya nasira, hindi nag-brittle. Ayan oh. Di ba hindi nag-brittle? So ngayon, ang ginawa ko is nagplansa ng buhok. Magplansa ng buhok may technique pa rin. Ganito oh. Nakita niyo dalawa tong plansa, malaki at saka maliit. Ito sa small at medium large ng isa. Ayan. Pag sa roots lang ang iriban, so dapat roots lang ang magplansahin. Ayan o, ganun na magplansa pag roots. Dapat may maliit na plansa para hindi masira yung mga nakatubo lang na buhok na iriban mo. Ito si straight therapy neutralizing milk ang ilagay dito sa buhok ni ma'am para mawala na yung mga nagkulot na buhok. Diba? Ganito palagi yung pinakita ko no. Sa roots lang ang nilagyan ng neutralizing milk para doon naman ang giriban. So doon lang din ang lagyan ng gamot na neutralizing milk. Ayan, o, nakita ninyo no. Kanina kulot, ngayon wala na. O ating developer si Organic 8.5 Organic Essence na color. Kinulayan ang buhok ni ma'am kahit nakariban. Bakit kinulayan yan na nakariban siya? Hindi to siya kulay na may peroxide. Wala siyang peroxide. Organic siya para enhance yung kulay ni ma'am, para maiba namang kulay. Kasi iba si Essence-T, iba rin si Igora Royal Cool. Mas maganda ang Essence-T pero makakover colored yung buhok mo pero hindi colored, hindi siya tumalab. Oh, nandito naman ako sa aking steamer at ito naman si Bonacure. Ang purpose si Bonacure para pag magpariban ka, hindi ka magpabunak. Sayang lang riban mo, dapat may Bonacure para hindi mga lagas yung buhok, hindi mga laglag yung mga buhok. Yan ang dahilan sa mga buhok ng iba nangalaglag ng dahil sa walang treatment. Pag naalam niyo kung gaano to kaganda si Bonacure, subukan niyo, di ba? Maganda si Bonacure. Bye! Eto na ang buhok ni ma'am. Kanina nagriban kami, sa rose lang yung kiniriban. Yan, tingnan niyo ang buhok ni ma'am. Wala na yung mga kulot na dito nga sa roots. Yan, pagkatapos kong nagriban. Ayan na ang buhok ni ma'am. Super maganda na. Super lambot ang buhok ni ma'am. O, ayan o, di ba? Super lambot. Bukas pwede ito iligo. Mayroong nagsabi na daw pwede iligo. Walang connection si ligo sa rebonding na Schwarzkopf. Pwede na to iligo ng swimming pool, pwede iligo ng dagat, iligo ng kanal, iligo sa uwan, kahit saan ka magpunta. Maganda si Schwarzkopf lalo na pag straight therapy katulad ni ma'am. Palagi siyang nagpa-treatment. Ito ang resulta ni ma'am na palagi siyang nag-Bonacure always. Once a week. Naniwala sa akin si ma'am na gusto niya mabuhay yung buhok. Ayan na ang buhok ni ma'am, di ba? Super maganda na ang buhok ni ma'am. Oh. Sa nakakita sa video ni ma'am noon, makita naman ninyo yung buhok. Ayan, maganda na ang buhok ni ma'am no. Super maganda. Sa lahat na nanonood sa aking YouTube channel, Miss Human Being, don't forget to subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Bye!